Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Jello, tinwali pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast Ano? Gusto mo bang mag-leave? Leave! Ito yung pinapile natin para tayo ay hindi muna pumasok sa trabaho. Gusto mo ba talaga mag-file? Anong ipa-file mo? VL o SL? Pag sinabi natin VL, yan yung tinatawag na vacation leave. Pag sinabi naman natin SL, ang tawag dyan ay sobrang lasing. Ay, hindi pala yun yun. Oy, nag-SL kasi hindi naman talaga nagkasakit kundi nasobrahan lang sa pag-inom. Tandaan mo, Tuesday pa lang. Grabe naman ang pag-inom. Huwag naman. Kailangan yung pag-iinom, ginagawa yan kapag Friday night na. Yung tipong wala ka ng trabaho kinabukasan o kaya Saturday night. Yan. Pero kung wala ka namang trabaho, bakit mo pipigilan yung sarili mo? Pero kabisyo, kung may trabaho ka tapos nagbabalak ka talaga na mag-leave, edi mag-leave ka. Pero ito lang ang tatandaan mo. Kailangan pagkapasok mo ulit sa trabaho, yung tipong refresh ka, yung meron ka talagang maibibigay dyan sa pinagtatrabahuhan mo. Hindi yung parang nagtatrabaho ka na lang dahil lang nagtatrabaho ka. Iba pa rin yung pakiramdam na nagtatrabaho ka, pumapasok ka sa opisina na masaya ka, masigla ka, recharge ka at merong patutunguhan, may goal ka sa buhay. At yon ay ang maging tagapagmana ng kumpanya. Ay, ikaw kabisyo hindi ka siguro nagli-leave. Kung hindi ka nagli-leave, edi ipunin mo yung leave mo nang sa gayon, maging pera na lang yan. Pero kung sakaling may napapansin ka dyan sa mga ibang kaopisina mo, na panay yung leave, alam mo kung anong tawag doon? Ka-believe. Naku, niya ka ba doon? O diba, ka-believe. Kasi ang dami niyang leave para naka-30 leaves na siya, pero parang, hindi na ubos yung leave niya. Tapos 3 buwan pa siya nawawala. Mga ganun ba? Pero bahala na siya doon. Ang mahalaga, ikaw ay nagtatrabaho, may trabaho ka. Tigit sa lahat, may pira ka na walang piro. At syempre, mahalaga, kasama mo ako at kasama si Titan Jala. Kami po ang inyong makakasama alas 9 ng gabi hanggang hating gabi dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics. Susunod na po ang DJ Rocky Seegerfa with Jello. DJ Rock, halo-halo. Metro's #1
Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung ligal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Going up the wall, kahit di sinasadya.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi!
Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hindi lang pera ang nawala, kundi pati kapatid ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Joey. At ito, ang aking secret file. May kapatid ako. Dalawa lang kaming magkapatid. At simula pa nung mga bata kami, si Mama lang. Si Mama lang ang nagsumikap para maitaguyod kami. Nagtrabaho siya sa hotel. At halos buong buhay niya ay inalaan niya sa pagtatrabaho para mabigyan kami ng maayos na kinabukasan. Nang sa gayon ay makagraduate kami ng kolehiyo. Hindi naging madali ang buhay namin. At tiniis ni Mama ang lahat ng hirap para wala kaming maramdamang kakulangan. Sa awa naman ng Diyos, nakapagtapos kami ng pag-aaral ng kapatid ko. At 2 taon nang nakalipas nang magretiro si Mama. Iniisip namin na yun na ang panahon para naman makapagpahinga at makapag-enjoy na si Mama. Total, meron naman siyang retirement fund. Yun ay bunga ng kanyang pagpupuyat, pagpapagod at mga sakripisyo. Until one day, may isang investment na inoffer sa amin ng kapatid ko. Sigurado raw ang kita. Paulit-ulit niya kaming kinukumbinsi ni Mama na mag-invest. Sa katunayan, nung nagpe-present pa siya, ay isinama niya ang kanyang girlfriend na si Patricia para mas lalo pa naming maunawaan ang sinasabi nilang investment. DJ Rocky at DJ Jello, may pinag-aralan si Patricia. Nagtapos siya ng financial management. Kaya, alam namin na nung sinabi niya na it is a good investment, it is really a good investment.
At bukod pa ron, kapatid ko naman ang nag-uudyok sa amin. Kaya tiwalang-tiwala kami ni Mama. Hindi namin iniisip na baka meron pang ibang dahilan para magduda. Hello, kapatid ko, anak siya ni Mama, sino pa ba ang lolokohin niya? Di ba kami yung una niyang poprotektahan? Kaya nag-invest kami. Hindi lang ako ang naglabas ng pera. Pati si Mama. At ang retirement fund na ilang dekada niyang inipon ay ipinagkatiwala niya sa sarili niyang anak. Lumipas ang 1 buwan. Nagtatanong kami ng update. Ang sabi ng kapatid ko, wait lang daw. Pero habang tumatagal, imbes na tubo ang makita namin, puro dahilan na lang ang naririnig namin. Kapag nagtatanong kami, palaging pagpapaliwanag lang ang naririnig namin. Palaging may pangakong, wait lang, hintay lang kayo. Bibigay din sa inyo yung tubo. Maganda to. Hanggang sa dumating ang araw na hindi lang pera ang nawawala. Ang isa pang nawawala, kapatid ko. Paano Big Boss? Sabi ko kumain ka. Sabi ko kumain ka. Live tayo dun. Ay, sorry, dude. Sige, papa mo lang. Akin na, dude. Mahal pa naman nito, Mars. Baka wala akong malaglag ko yung Mars. Wala akong kain din, Mars. Siya ito, Mars? Ay, kay Konyo. May itim pa pala tayong ano? Oo nga eh. Wala nga rin lumal. Ayan o, itim mo na yan eh. Itim. Diyos ko po, blue to. Wala ka bang itim? Di ba may itim ka? Nasaan si ano? Ha? Yung isa nyo pang kasama. Si Jason. Ha? Nandiyan na yung ano ko? Oo, nandyan. Gusto mo? Wala ka daw, Mike. Okay lang. Lagyan natin. Ganun kadali kausap. Ano, panalo kayo? Magkakampi kayo? Dami naming laro. Magkakampi kayo? Madami kayong laro? Galing ni Boss yung mga pagpasa mo. Tira. Bang! 3 points! Jason, Jason, kasampi namin. Pagdadali lang, parang yung pala na siya nakilala. Hindi, siya yung friend mo? una, oo, yung unang on-air ko dito, di ba dumalaw sila? Talaga ba? Kasama niyo siya naglaro? Oo. Galing yan. Galing. Eh di, ang dami niyo. Magaling magdasal, magaling sa lahat. Uy, eh di ang dami niyo. 4. Pero nakarotate kayo ng tama. Oo. So, pagod. Pagod na pagod. Naka-7 laro yata, 6 laro. Totoo ba yun? 2 hours. Grabe. Eh di ang saya. Ang saya talaga. Kahit si Boss, ang saya namin nila, Boss. Naubos talaga yung energy. Kakampi kayo. Oo. Lahat kayo. Lagi, oo. Halos, lagi. Ayaw namin maghiwalay-walay din eh. Maganda ba laro nyo? Oo naman, syempre. Ay nako. Cristala, hello. Ay, nako.
Good evening po sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa amin ngayong gabi na to. Kramso, hello. Wait lang, kunin ko yung dessert ko kasi may dessert ako. Oo. Ay. Ako muna. Oo. Kausapin ko muna itong mga to. Wait lang, send ko pala sa'yo to. Hello mga kabisyo. Kamusta po si mga kabisyo natin na ngayon? Subaybay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dito. Sige, Billy. Diyoko ka lang dyan sa akin dito. Yan, buddy boy. Yan. Okay na yan. Yan. Ayun na yan. Babae na yan. Saan si Bossing sir? Nagtatago na, nagpapahinga na. Oo, doon. Nandun na yan. Office ni boss. Diyan din office ni Ma'am Marami. Hindi, ni Boss Nicole. Ito nakapasok siya. Makakatulog ako dito. Pahinga ko lang, pre. Higa yun, si Bossing. Oo, pre. Kahit nilakad din ako eh. Parang gusto ko na eh. Pag-good night na eh. Good night. Takbo rin siya na takbo eh. Oo, no? Kung ginawa ka sa kalawa kanina, pati pass break. Puro magkakakampi tayo lagi, no? Hindi nga tayo natalo. Nakakatawa yung second game namin, dinaya pa kami. Game ball na namin. Tapos sabi, game ball na namin yon talaga. Kaso sabi, hindi daw. Inisa pa. Sila pa naka-game ball. Binigay na namin. Siyempre, boy, wala naman mag-ano ka doon na. Discussion ka pa doon. Ay, wala naman post na yun. Pre, di, ako naman yun nasa biyahe. Yung humiga na ako dun sa kotse ni boss. Parang wala na. Hinihila na ako ng ano. Kama. Alam nyo mga kabisyo, masarap talaga mag-workout din kayo minsan. Kapag ang dami nyo nang iniisip, sobrang punong-puno na kayo ng iniisip, problema, pinagdadaanan, di ba? Workout lang. Takbo nyo, ganyan. Takbo nyo lang. Takbo.
Yan. Huwag kayong kakain, huwag kayong mag-stress eating. Hirap yan. Kasi mas lalo lang din kayong may stress eh. Dadagdag yung ano nyo eh. Yung yung mga fats ninyo. Diba? Ang dami pang pwedeng maging sakit kapag sobra ng yung weight mo. Diba? Totoo naman, masarap talaga kumain. Ako rin naman, masarap talaga kumain. Pero, ako araw-araw kumakain. Pero syempre, di ba, kabisyo, magbawas-bawas din tayo, magpapawis kahit papaano. Alam nyo ba, ako rin, hindi rin talaga ako naniniwala na nakakatanggal ng stress yung ehersisyo. Pero nung tagal-tagal, hindi naman kailangan na sobra-sobrang mag-gym ka araw-araw. Hindi ganun. Kahit tumakbo ka lang, mag-walking ka lang. Kaya basketball ka. O kaya usong-usong ngayon, pickleball. Noon, dahil ko nakikita nagpi-pickleball. Hindi pa ako nakakatry. Kahit isang beses. Yan, pickleball. Nakakatuwa din. No? Dami nang naging ano ngayon eh. Atleta. Big Soto. Ikaw talaga Big Soto. Ha? Nandun sa bag ko eh. Maya. Bayo. Ikaw. Sino yun? Si Jasmine. Isa sa mga DJ dito. Pakilala kita, pre. Ikaw ano ba talaga dinadalaw mo dito? Kami ba talaga ni DJ Rocky o iba, pare? Ayan po, may bisita po tayo ngayon. Isang mabuti nating kaibigan. Tututukan ka na ng camera. Huwag tutukan, mahihayin yan. Isa po itong player na magaling maglaro. Gusto nyo po ng mga Dayo serye na... Tago na lang natin sa pangalang Big Soto. Big Soto. Totoo, kilala po siya bilang isang Big Soto yung kanyang yan yung boyfriend. Sige, yari ka. Si Big Soto po ang kasama natin dito. Lakas maglaro. Ito po yung matagal ko ng kaibigan. Nakakasama ko na po ito noon pa. Napakahusay po na itong mag-basketball. Tinuturuan niya po ako ngayon. Nagba-basketball clinic po ako sa kanya mga kabisyo para po kahit papaano matuto po ako mag-dribble ng bola. Alam niyo po ba yung Shamgan mga kabisyo? Yun po yung isa sa mga yung parang ginagawin yung bola. Uy, tas binabalik. Binabalik yung bola. Ganun. TikTok account ko po, DJ Titangelo. And paminsan-minsan lang po tayo nag-upload kaya po ano yan. Pag nakaabang po kayo, talagang mahal na mahal ko po kayo. Sa mga gusto po palang pumunta sa sa July 31, niimbitahan po namin kayo ni DJ Rocky sa mga avid listener. Nakasama ko po since day 1 na nandito po ako. Naway magkita-kita po tayo. Matangkad ba si DJ Titangelo? Medyo. Ganun. Ako naman naniniwala ako na kahit anong tangkad ng isang tao sa kama naman ay nagpapantay. Yan. Diba? Lahat naman yan, kabisyo. Hoy, napakagaling talaga ng boss. Jason, parang Jason natin. Sabi ni napakahusay mo daw. Sino nagkwento sa'yo? Ikaw. Si parang Jason natin. Sino magaling? Sino? Si Boss. Boss namin. Boss namin. Siyempre. Anong height mo, sir? Diba, tangkad din sir eh.
Husay talaga maglaro yan. Mahusay talaga yan. Nabakla ka na siya. Ibig ang galing daw tumiri. Basok. Prang. Kinilig lalo. May pangalawa na. Sundan na agad. Paktay tayo dyan. Sundan na. Lord. Shoot mo. Si Vic Soto. Kilala mo si Vic Soto? Oh. Ito, si Vic Soto. Talaga ba? Kulang ng tulog. Sinong nagsabi sa yung kamukha mo si Big Soto? Ako nagsabi. Madami. Avid listener natin. Nasa 31, nandito yan. Uy. Talaga, sa 31 dito. Dito yan. Grabe naman talaga. Oo. Tig, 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 tig. Shamgan. Galing kaya mo si Stephen Curry. Dude, pinasahan mo, libre. Kaya nga eh. Sure ball. Talaga? Si boss. Hindi kami. Kami wala kami. Si boss. Papakwento natin mamaya. Hindi, pero nakita ko naman na siya maglaro. Galing. Tumi 3 points yan. Oo. Half court pa nga yan eh. 3 points lahat talaga. Galing. Naka-contact lens ba siya kanina? Hindi. Hindi ko alam dun eh. Baka naka-contact lens kasi wala siyang salamin eh. Oo, hirap na hirap yun tumingin ng ano. Nagja-gym shop pa. Kumakarga pa ng bola. Nag-iisang kamay pa sa ere, dude. Umiisang kamay pa sa ere. Talaga? James Yap. Tong tiki-tiki-tiki tong tiki-tiki-tiki tong. Saya din pala ng ganun, no? Makaalaro na ako eh. Oo. Ay, oo nga yan o. Ang saya. Nagawa mo eh. Oo. Papawis mo na. Tapos uwiin na. Totoo. Thank you, Lord. Ano po feeling ng pandak sa dalawang matangkad dyan? Makigami. Well, Pantak din naman ako eh. height is not an issue. Charot! 4'8 lang po ako, mga kabisyo. Wala kayo kay Titan Jello. 4'8. Ako, ang masasabi ko lang ay hindi tayo pandak. Oo. Sadyang matangkad lang sila. Sabi ko nga kanina, partner, lahat kahit ano pang matangkad, maliit, sa kama nagpapantay naman. Alam mo, may tama ka doon, no? Sobrang tama walang matangkad, ka. walang maliit. Gumiga na kayo. Sobrang tama yun, dude. Naisip mo pa yun, no? Naisip mo pa yun. Nagpapantay naman talaga. Kaya wag na kayong mag-isip-isip na maliit, malaki. Wala, nagpapantay yan. Tigil nyo na yan, mga ganyan. Mapapaulala. So, nakilala mo si na Mark? Heras? Pogi din eh. Babait. Lahat. Nakakatuwa nga doon kasi nakalaro tayo ng mga ganun. First time ko lang makalaro ng kahoy eh. Ganun kagandang. Puro ba doon? Alam mo yung pag nadapa ka, meron ka na kagad tosino. Four days na lang, dude, no? Oo nga pala. 4 days. Yung ganun Kasama natin. mo to. Game. Dude. Wait lang. Ano ba yung video na paggagayahan ko? Siyempre doon tayo sa paggagayahan. Ang galing mo talaga. 3 seconds. Fresh mo na.
Ako natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Mga kabisyo, mas masakit ba talagang maloko ng kapamilya kaysa ng isang estranghero? Hanggang saan kaya ang isugal ng isang ina para sa sarili niyang anak? Mga kabisyo, napakinggan po natin sa unang bahagi ng kwento ni Joey. Nakilala natin ang isang single mom na buong buhay na nagsakripisyo para sa kanyang mga anak. Pero ang retirement fund na ilang dekada niyang pinag-ipunan ay ipinagkatiwala niya sa isang investment na mismong anak niya ang nagpakilala. Dahil pamilya, nagtiwala sila. Pero paano kung ang taong hindi mo kailanman pinaghihinalaan? Siya pala ang unti-unting nawawala kasabay ng perang ipinagkatiwala ninyo. Mga kabisyo, tandaan nyo ang tiwala ay parang salamin. Kapag nabasag, pwede mang buuin, pero hindi na maibabalik ang dati nitong anyo. Alamin natin, kabisyo, kung ano ang tunay na nangyari. At hanggang saan ang kayang tiisin ng isang pamilya kapag kapamilya mismo ang naging dahilan ng kanilang pagdurusa. Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Secret Files na lang. Secret Files na lang ngayon. Oo, alam ka naman may secret files. Bababa. Di ba? Wala nang tudugtong yun eh. Rocky Secret Files. Dapat pala ginawa ko. Hindi na lang pera ang nawawala. Pati ang kapatid ko nawawala. DJ Rocky at DJ Jello, hindi na sumasagot sa tawag ang kapatid ko. Hindi na rin nagre-reply sa mga mensahe namin. Hanggang sa napansin namin ni Mama na nakablock na pala kami sa lahat ng social media accounts niya. Sinubukan din naming kontakin ang kanyang girlfriend na si Patricia. Pero pati kami ay nakablock sa kanya. Dito na unti-unting nag-sink in ang katotohanan. Pinagtataguan kami ng sarili naming kapamilya. Ang sakit na ang taong akala namin kakampi namin habang buhay, siya palang magiging dahilan ng pinakamabigat na sugat na dadalhin namin. Sa tuwing nakikita ko si Mama, hindi ko lang nakikita ang isang retiradong ina na nawalan ng retirement fund. Nakikita ko ang isang nanay
na paulit-ulit nagtatanong sa kanyang sarili kung saan siya nagkulang. At yun ang pinakamasakit sa lahat. Hindi dahil sa perang nawala, kundi dahil ang taong pinagkatiwalaan niya ng buong buo ay sarili niyang anak. Kaya naman napilitan kaming magpa-blatter. Noong una ayaw pumayag ni Mama. Pero nakumbinsi ko rin siya. Yun lang yung nakikita naming paraan para maipaglaban ng tama. Awang-awa ako kay Mama. Habang isinusulat niya ang reklamo, nanginginig yung mga kamay niya. Alam ko na sa ginawa niyang yun, parang sinasaksak niya yung sarili niyang puso. Hindi ko akalain na darating tong araw na to. Yung laban. Hindi sa ibang tao, kundi laban sa sarili naming kapamilya. Hanggang ngayon, nakikibalita pa rin ako. Nagtatanong-tanong sa mga kaibigan ng kapatid ko. Sa kapamilya ng girlfriend niya. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Umaasa pa rin ako na darating yung araw na haharap siya sa amin. Balita ko, marami na siyang nabudol o na-scam. Sila ng girlfriend niya. At sa amin, ng mga kapamilya niya, gusto lang namin na malamang ligtas siya. Na okay siya. At matuto siya. Maging responsable at accountable siya sa mga ginawa niya. Kasi yung perang nawala, pwede namang paghirapan uli. Pero yung mga buhay na nasira dahil sa pang-i-scam nila, yung tiwala, yun yung mahirap nang ibalik. At hindi namin alam kung makakaya pang buuin ang lahat. Kaya eto kami ni Mama. Rumaraket. Napatinda ng mga kung ano-ano. Habang ako'y nagtatrabaho. Ayoko na sana talagang pagtrabahuhin si Mama. Pero dahil sa back to zero kami, wala, kailangan. At magiging matapang ako hanggat may buhay ako. Hindi na lang para sa sarili ko, kundi para kay Mama. At sana naiisip yun ng kapatid ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Joey. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy!
Sinota mo ang best friend ko! Oh, oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Kapatid ba talaga ng sender natin yung tinutukoy niya? Kasi parang sa galawan, parang hindi kapatid eh. Kapatid naman talaga, partner. Sa dugo, Sa dugo, pero hindi sa puso. hindi sa puso. Walang kahit sino mang kapatid na may puso na gagawin yun sa sarili niyang kapatid at nanay ha, na lilimasin yung retirement fund. Lilimasin yung pera para itakbo at hindi na magparamdam. Totoo yung partner. Pero partner, sa realidad ng mundo natin, may mga tao talagang o kamag-anak, kapamilya na gumagawa ng ganyan. Ito'y bunga ng kasakiman, pagmamahal sa sarili lamang. Tsaka, ito yung mga bagay na parang hindi niya iniisip kung ano yung pwede maging resulta ng aksyon niya na yon. Na pwede siya makasira ng pamilya nila dahil nga sa kasakaman niya. Ulitin mo. Kasakaman. Kiman. Ate mo? Yan. Kasakiman. Oh. Ayun. Sarap kasi na kinain ko, kikiam. Lala ko. Talaga? Yun yung kinain mo? Kikiam. Yan. Fairness naman sa'yo Iba kasi naaalala mo Oo nga. At saka hindi mo naman kasi sinasabuhay yung Kasakiman. Yan. O, diba? Wala sa akin yan. Wala sa bokabularyo ko Mahilig ka lang sa? Kikiam. Yan. Kiki, do you love me? Pero balik nga dahil sa topic, partner. Alam mo, tama ka naman dun na dahil yung mga taong makakagawa lang ng ganun, yung talagang sobrang evil. Yung sobrang sarili lang nila yung iniisip nila. Tsaka duda, naisip ko lang dito na napakahalaga ng pagpili ng partner. Tama. Kasi minsan yung partner mo, siya yung konsensya mo Minsan siya yung bumubulong sa'yo ng tama't mali Tama. And kung ako yung girlfriend nung mismong kapatid, hindi ko sasabihin sa kanya na takbuhan mo yung pamilya mo. Ang sasabihin ko sa kanya, harapin mo sila. At kung sakaling na modus tayo yung nagkaroon ng problema, harapin natin sila. Kasi kadugo mo yung mga yan inalagaan ka ng nanay mo, single mom yan Pero imagine mo,
pati yung girlfriend, hindi makontak nung pamilya, nung sender natin. Kaya parang dun ko naiisip talaga na kapag napunta ka talaga sa maling tao, makakagawa ka ng mga bagay na hindi akalain ng mga kapamilya mo na magagawa mo. Na kasi lumalaki ka na alam nilang madisiplina ka naman, responsable ka naman, tama naman yung mga nagiging desisyon mo. Oo, nagkakamali ka bilang tao, pero hindi ka sakim, hindi ka mapanlamang ng tao. Pero sa parting to parang ang nangyari, okay naman sila nung sila pero dumating yung girlfriend, ganun na. So, sinong dito? Sinong parang nagkaroon ng impluwensya doon sa kapatid? Ako agree ako dyan. Diba? Malamang yung girlfriend. Malaking impluwensya ang nakakasama mo palagi. Di ba nga sabi, kung sino ang kasama mo, sasabihin ko kung ano ugali mo. Ganun ba yun? Anong English yun, partner? Panatan mo. Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Yun. Diba? You are 5 of your friends you are with. May ganun ba? Yan. Meron ba ganun? Hindi ko rin alam. Hindi ko nga alam, hindi ko nga naiintindihan yung sinabi mo. Hindi, pero sabi nga daw, di ba, ang isang bulok na kamatis, kapag ginalo mo yung maayos na kamatis, mabubulok din. Baka tama ka dun sa sinasabi mo, partner, na baka yung girlfriend, malaki yung factor na kaya siya nagiging sakim, kaya niya naiisip na lamangan niya yung pamilya niya dahil maraming pangangailangan yung partner niya na kailangan niya i-provide, kailangan niya ibigay na hindi niya naman kayang ibigay pa. Kaya nanloloko na lang siya ng mismong pamilya niya. At marami ako kakilalang ganito na nangyari na mismo yung ganitong storya. Hindi naman ikaw to. Hindi ako yan. Ako, masisira lang ang buhay ko sa babae. Pero hindi ako magpapaloko at mangi-scam ng pamilya. Ako yung nai-scam ng babae. Talaga? Ikaw yung scam? Oo, naubos nga kami ni Jason eh. Sino ba yung Jason na yan? Wala. Maiba na natin ang usapan. Balik natin dun sa top secret. Secret file natin. Secret file pa lang tayo. Nadidistract ka masyado dun sa kasama natin dito sa buta si Jason eh. Oo. Yung mga na-scam nyo kasi dati. Hindi, kami na-scam. Kayo talaga na-scam. Baon niya kami. Ang mamahal kasi. Diyan sa Quezon City. Sa Quezon City. Hindi, joke lang. Kidding aside, pero partner, para sa akin, totoo yun. Tama ka dun sa sinasabi mo na napakalaking impluwensya na nakakasama mo. At kaya ka nakagawa ng mga maling bagay din. Baka nga naman hindi ka kinokontrol o hindi man kinokontrol, hindi ka nasasabihan o mas lalo kang pinupush nung tao nakakasama mo na gumawa ng mali. Pwede na yun nga, maging konsensya mo yung girlfriend mo, yung jowa mo. Although, di natin sinasabi na talagang kasalanan to ng jowa ng kapatid niya, ha? Tama. Pero ang sinasabi lang natin dito is napakalaking impluwensya at may mga tao talaga kasi na napakahuhusay mang manipula. Tama. At yung paraan nila sa pagmamanipula, iba't ibang taktika yan eh. Mm-hmm. May pamamaraan na ganito na lang gawin siguro natin. O pwede rin naman na sasabihin niya yung nararamdaman niya. Ngayon, yung lalaki, parang gugustuhin niya rin na ibigay dun sa babae dun sa babae yung talagang gusto ng babae. Mm-hmm. Mag-give in siya kahit nalabag ito sa kalooban niya. Tama. So, ang resulta, nakakagawa na talaga siya ng mali na hindi naman naaayon doon sa pinagmumulan talaga niya bilang tao. Yung values niya ba, yung roots niya, yung pinagmulan niya, yung kung paano siya pinalaki ng mga magulang niya o ng nanay niya. Kaya, siguro din, sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon, pag meron kayong kapatid, diba? O sabihin na natin kapamilya na may bagong jowa, tapos nararamdaman ninyo na parang nag-iiba ugali, o sabihin na natin na may something na parang pakiramdam nyo na nakokontrol siya nung jowa sa hindi magandang pamamaraan. Kasi pwede naman na may jowa din naman talaga kasi dude na vocal, na talagang pag nagsalita, klaro yung thoughts niya. Tapos, decision maker. Tama. Kayang mag-lead. Tsaka responsable. Mm-hmm. Napapabuti yung relasyon, 'di ba? Mm-hmm. Pero, may mga jowa kasi na
vocal nga, sinasabi nilang responsable sila, pero hindi napapabuti yung relasyon. Kaya pag napapansin nyo po na yung kapamilya ninyo, hindi siya napapabuti, napapasama siya dun sa relasyon, kayo po ang sumita. O sabihin nyo yung inyong mga thoughts, 'di ba? O kausapin nyo, kumustahin nyo. Kasi baka mamaya may pinagdaraanan o baka may mga bagay na hindi siya nakikita dun sa relasyon. Tama? So, yun lang. Para sa akin lang, napakahalaga na nakikita, 'di ba? Yung mga bagay na ito. Agree ako, partner, sa mga sinasabi mo, no? Kaya minsan, dapat piliin din natin yung mga nakakasama natin. Hindi lang yung nakakarelasyon, kundi yung nakakasama natin. Kasi baka nakakasama na rin sa atin yung mga tao nakapaligid sa atin. At mismong pamilya na natin yung naapektuhan. Totoo. Doon sa impluensyang nabibigay nila. Tsaka hindi lang to pagdating sa sa partner in life or sa partner mo na jowa mo, girlfriend, boyfriend mo. Ano din to, parang call din to doon sa mga kaibigan mo. Totoo. Kasi sabi nga nila, kapag ipinalibot mo sa sarili mo ang mga taong marunong mangarap at talagang nagtatrabaho ng maigi at matalino sa buhay, ganun ka rin daw. Magiging ganun ka rin daw. Tama. Pero kapag ang mga kaibigan mo, ang ipinalibot mo sa sarili mo, yung mahilig sa mga bagay na bawal, Bisyo. pagiging babaero, Yan, wag ganun. droga, Yan, wag na wag. Yan lalo. sugal, Wag na wag. ano pa, yosi, alak, Wala. babae, basta lahat ng mga bawal. Sama. Oo, sama, no? Magiging ganun ka rin daw. At mahirap nang makaiwas sa ganun. So, Totoo. you have to really put yourself in an environment na alam mo na mapabubuti ka. Totoo, yung mga nagcha-church na katulad ko. Pumupunta palagi sa Nagcha-church ka simbahan. talaga? Oo. Ang gagawa mo dun? Sa Victory. Okay. Victory Liner. Ano ba yun? Church ba yun? Bus terminal yon! Ay, mali! Bus line yon! Wala ko, Victory. Victory Liner! Madalas ako sumasakay doon. Shoutout po sa lahat ng mga taga Victory Liner. Kala ko mo church yun. Mali pala. Gusto mo bumalik ka ng Genesis? Genesis, iba yun. Genesis, nasa Oo nga, Bible alam yun. ko, oo nga. May bus terminal din yun. O, diba? Alam natin yung mga yan. O, ano pa? Pero binaba nila ako. Alam mo saan? Saan? Sa Pegasus. Dumadaan ba sila doon? Oo. Hindi sila dumadaan doon. Hindi ba? Ibang bus ang dumadaan doon. Mali. Saka mga private cars yun. Yan. Hindi, doon sa Quezon Up, dumadaan yung mga bus. Oo. Yung mga bus. Victory Liner ba yun? Hindi Victory Liner. Tingnan mo, hindi. Ibang liner yun. Oh, ano liner yun? Panty liner? Ay, nako. Kaya, para sa ating kabisyo na si Joey, kung starting from the bottom kayo ulit, 'di ba? Zero ulit, 'di ba? Hirap Simula mag-ipon ulit. mahirap Totoo. Kikitain naman yan At pinagpapala ng Panginoon ng mga marurunong lumabat ng patas. Totoo. Ako naniniwala ako doon. Maging patas ka lang sa buhay. Huwag ka man lalamang. Good intention, good result. Yun ang lagi kong sinasabi. Totoo. Tsaka, dude, pansinin mo yung mga bagay na mabilis makuha, mabilis din mawala. Totoo. Pero yung mga bagay na mahirap na nakukuha, mahirap din talagang kumawala sa kamay mo yung mga pera Totoo yan. Kaya sa chicks, pag nang chicks ka, mahirap mo makuha yung chicks. Kahit kabit siya, ang hirap tuloy kumawala. Di ganun yun! Hirap mo kasi kinuha Hindi ganun yun! Dami mong takas, ang dami mong lusot, ganun. Hindi ganun yun! Mali Wala ba sa yun? ganun. Maling gawain yun! Mali na naman ako. Oo, ito naman. Tama ka na kanina Kaya Minali mo pa Ganda na yung sinasabi ko, nagkamali na naman tuloy. Hindi ko talaga kaya. Lumalabas talaga yung sakimi. Kasakiman ko. Ay, nako talaga. Hindi mo kayang bigkasin ng kasakiman, pero isinasabuhay. Yeah.
Pero bago natin wrap up, partner, ang ano lang naman natin dito, ang takeaway natin. Para sa mga kabisyo natin na unang-una, ang pamilya po ay dapat mahalin natin. Ang pamilya po ay dapat protektahan natin. Bawat membro ng pamilya, dapat po ang thinking nila ay hindi po para makasira o makawasak ng kanilang pamilya. Dapat po ay pinoprotektahan at minamahal po natin. Mas unahin po natin paniwalaan yung pamilya natin, lalo na kung maganda naman ang tinuturo sa atin. Kesa po yung mga taong nakapaligid sa atin na pwede tayong ipahamak. Una ang priority talaga pamilya. Oo. Tsaka, di ba, honor your mother, your father. Nasa Biblia yan eh. Amen. Tsaka, yung mga, hindi, pero totoo naman Oo eh, naman, di ba? totoo naman. Naniniwala ako, partner. Kaya, minsan nga parang kahit magkagalit na kayo ng kapatid mo eh. Pero yung nanay mo, 'di ba, ginawa mo ng ganun, parang very wrong para sa akin yun eh. Tama. Kasi yung magkakapatid, okay lang yan eh. Nag-aaway-away talaga yan eh. Pero, syempre, malaking issue kapag pera. Ang hirap talagang maibalik ng mga tiwala kapag pera. At saka marami na talaga tayong mga magkakapamilya na nakilala na hindi na talaga nag-usap-usap dahil sa yaman, dahil sa lupa, dahil sa mga mana, dahil sa mga ari-arian, dahil sa pera talaga eh. Ang pinag-uugatan ng ng mga sigalot ng bawat pamilya. Pero tatandaan po ninyo kapag namatay ka, pag namatay tayo, pantay-pantay lang tayo lahat. Hindi mo madadala yung pera. Wala tayong pera na mailay bibigay kay Lord. Lord, pwede bang ipasok mo naman ako dyan? Meron ako dito 3 million. Wala. Hindi ganon, diba? Totoo yun. Ang tatanong naman sa'yo dyan anong mabuting ginawa mo nung nasa baba ka? Oh. Yun, no? May masasabi ka ba, Titan Jello? Oo naman. Ano? Marami po. Marami po akong pinaligayang babae. Hindi po ba kasakiman yun? Pinaligaya ko na nga po sila. Ginamit po nila yung katawan ko. Masama po ba yun? Kayo po kaya pumunta dito sa kalagayan ko. Sabi mo, nagbigay po lang ako ng serbisyo. Serbisyong totoo lamang. Ewan ko sa'yo. Anyway, Kabishop, if you wanna share secrets, share to us at raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Nais ko Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive?
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan.
Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ang hirap eh. Nag-record kami kanina eh. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa Book of Liwan is already 12:02 a.m. Magandang umaga mga kabisyo, magandang umaga partner. Grabe no, talagang in-extend natin tong araw na ito para sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kabisyo. Muli, kasama niyo po ang 90.7 Love Radio at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos, ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng will listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer. Siya po ay nasa kabilang linya. Welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po, magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? Angelo na lang po. Angelo. May kilala kami na kapangalan mo. Tinatawag namin siyang Jello. Napakabait nyon. Kilalang kilala namin. Oo. Sa akin, Angelo na lang po. Kaya nga eh. Ang pangalan, no? Anghel na anghel ang pangalan. Pero ang ugali. Baka Diyos. Hindi, yung kilala ko lang naman yun. Angelo, huwag kang mag-alala. Hindi kita kilala. At poprotektahan natin yung identity mo, okay? Opo. Angelo, ilang taon ka na? I'm 26 years old po. 26. Ang lupalop ka naman galing, Angelo. Taga Quezon City po ako. Quezon City. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Angelo, 26 from Quezon City. Ano ang top secret mo? Top secret ko po is na hindi ko po masabi-sabi sa mga kaibigan ko yung nagpalit ako sa iba ng aking girlfriend. Medyo malabo, partner ha. Sandali lang, Angelo. Sinubukan ko. Aking ex pala. Sinubukan ko intindihin, pero parang feeling ko lasing na ako. Ano naiintindihan mo? Wala. Angelo, linawan mo lang ha. Angelo, hinay-hinay ka lang. Nanamnamin namin yung bawat salitang sasabihin mo. Go ulit. Go. Ano po? Nawawala-wala kasi sa linya.
Angelo, lapit mo nga yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Ayun po. Ayun po, Yan. narinig niyo po ako, ma'am. Go. Ayun po. Pinagpalit po ako ng ex ko nung mga 23 years old pa lang po ako noon. Yun po yung last and first girlfriend ko. Ano ulit yung unang word na sinabi mo? Pinagpalit. Pinagpalit. Pinagpalit po ako sa may trabaho. Pinagpalit ka ng first girlfriend mo o ex-girlfriend mo sa May trabaho. may trabaho. Kasi yung panahon, wala pa akong trabaho noon. Kasi nung panahon na yon wala ka pang trabaho. Kaya pinagpalit ako sa iba. So, ano bang trabaho nang ipinalit sa'yo ng ex-girlfriend mo? Ano lang, kasama niya lang sa trabaho sa Save More. Parang crew lang din. Crew sa isang grocery store. Tapos Oo, ikaw grocery nung store. time na yon nag-a-apply ka ba ng trabaho? O kakagraduate mo lang? Nag-aaral ka pa Hindi. ba? Anong status mo nung time na yon? Nung panahon po kasi noon, after ko po kasi graduate ng college kasi schoolmate po kami noon. Yung panahon po kasi noon, tumatakbo kasi ako ng SK noon. Then yung natalo ko noon, doon na siya nag-iba na pagkitungo niya sa akin. Gaano katagal yung naging relasyon ninyo nitong babaeng to? 1 year after po ng first anniversary namin, 1 year din po. After po noon, naghiwalay na po kami. Palagay mo, bakit kanya hiniwalayan? Siguro mas pogi yung yung pinalit sa akin. Saka may trabaho din. Okay. Wait lang, kailan yung first anniversary ninyo? Ano po, baka kasi marinig niya eh. Hindi, Baka okay lang. Kailan? Ano po kasi October 30. October 30. Okay. So, last year lang ba to nangyari o 2 years ago? Kailan ba 2 yung years SK? ago po. 2 years ago. Okay. Oo. So, ngayon ba hindi ka na makamove on? Naka-move on na po, pero hindi mo na ako nagtitake ng another parang hindi mo na ako naghahanap ng na panibagong relasyon. Okay. Angelo, ganito, no? Gusto naming malaman muna kung anong itsura mo. Pwede mo ba kaming bigyan ng kamukha mong artista? Oo nga. Kamukhang artista, parang kamukha ni Coco Martin. Coco Martin! Sigurado ka, hindi lang Coco ni Coco Martin? Yummy! Medyo slight sa kanya. Slight sa kanya. Yummy! Yung pinalit sa'yo ng girlfriend mo o ex-girlfriend mo? Siguro malala yung Alden Richard. Alden Richard? Naman, talaga naman. Matimbang din. Parehas na pogi Yung isa moreno, yung isa maputi. Siyempre, mas gusto siguro niya yung maputi kaysa moreno. Iba din yung Coco Martin eh. Totoo. So ngayon, hindi ka masyado naghahanap pa ng papwedeng jojowain. May trabaho ka na ba ngayon? Meron po. Ano ng trabaho mo? HR po. HR. Anong ibig sabihin ng HR? Human resources. Human resources. Para kasi kay Titan Jello, ano ibig sabihin ng HR? Wala. Hanap ng ride. Hanap ride. Okay. So, sa HR ka na ngayon. So, kumikita ka na, tama, Angelo? Opo, kumikita na po. So, pag nag-hire kayo ng mga trabahante ninyo, wala ka ba natitipuhan doon? Meron, pero hindi ka naman take advantage. Siyempre, tsaka bawal yata yun, di ba? Yung Opo, bawal. magka-interes ang isang HR staff sa kanilang empleyado. Tsaka baka mamaya yung mga empleyado na sumasabay lang, gagamitin ka lang, tapos sobrang sa dulo, iiwan ka din pala. Yung babae naman pala, yung ex-girlfriend mo, sino palang kamukhang artista? Yun po, kamukha niya, medyo slight po kaya din Richard po yung yung pinalit po sa akin. Wait lang yung ex-girlfriend mo, yun yung tinatanong Yung namin. ex-girlfriend ko.
Ano po, hawig niya po yung si ano, yung sila ba yung artista na payat doon sa, kay Barbie Fortesa, mga ganun po. Barbie Forteza. Oo. Pretty. Medyo maliit lang, mga maliit. Balikat lang sa akin po yun. Tangkad ka So, rin bali- pala. Anong height mo Ako ba? ba? Anong height mo? 5'8 po. 5'8". Siya 5'1". Kaboses mo daw yung vlogger na si Miyong. Miyong. Oo. Ikaw ba yun, Miyong? Hindi po, bawi, may nakakilala sa akin dito. Hindi. Tsaka, siguro talagang gusto lang na may makakausap ngayon ni Angelo. Angelo, may gusto ko pa bang sabihin ngayon? May gusto ko pang pagbigyan ng mensahe? Siguro, kung nakikinig, nung nanonood yung ex ko, lang, ingat lang siya, tapos, sana di siya saktan ng pinalit niya sa akin. Ano ulit? Teka lang. Teka lang. Nalabuhan ako, pare. Sana hindi daw siya saktan Oh. nang ipinalit niya sa akin. Galing mo makaintindi. Pinalakasan ko nga sa yung volume, 'di ba? Alam mo ba naka-max na yung earphones namin dito? Alam mo, pag nagsalita ka, sumasabog na sa... Yung tipong parang hindi ko sure kung kami lang ba ni Tight Angelo yung sabog, sabaw, kaya hindi ka namin marinig. Hindi pumapasok yung bawat syllable na sinasabi mo, Angelo, pero pinipilit talaga naming intindihin ka, ha? Ulitin mo, take two, take two. Mahina yata yung signal. Yan po, medyo slight. Yan. Malinaw na. Sige, sige. Ulitin mo ulit yung mensahe mo. Siguro dun sa ex ko, kung nakikinig man yan, ingat lang siya, tapos sana hindi siya saktan ng pinalit niya sa akin. Yun. Ingat lang siya. At sana hindi siya saktan ng minamahal niya ngayon. Mahal mo ba yung ex mo? Yes or no? Siguro sa percentage, sa 30%. 30%? Baba na, no? Baba na. Bakit? Masarap ba? Masarap? Performance. Anong masarap? Masarap? Magaling sa performance. Uy! Anong lasa? Matamis tamis. Nga, hindi mo makakalimutan na ginawa niya sa'yo. Ano? Eh, siyempre, 5'8 siya, 5'1 yun. Eh, di, siguro. Magaling. Paano magaling? Performance. Kung sa performance, walang 80%. Ano nga yung hindi mo makakalimutan na ginawa niya sa'yo na performance? Baka naman hindi nangyari, ha, Angelo, Ilang beses na rin yun. Ano nga ginawa? Medyo parang kumain ng saging. Ay, magaling kumain. Ginalingan. Ginalingan. Binalatan? Binalatan. Malaki ba? Baka mamaya saba lang. Jutay naman. Hindi, ano yun? Ano yung mga maliliit na saging? Ano ba to? Senyorita. Senyorita lang yan, ha? Maka senyorita lang yan, ha? Maka pag malaki ka sa amin, akala mo naman saba. Hindi, lakatan to. Oy! Lakatan ng patubo pa lang yung gano'n. Lakatan yung sanga pa lang. Oy! Pero yung kami nun, syempre lagi, yung panahon nun, lagi ako tinatawag nun. Teka lang. Malabo na naman. Malabo na naman yung signal mo. Ayan po. Ayusin mo. Hindi, ganito, Angelo, ganito. Ilabas mo yung makapangyarihan mong dila ngayon. Sabi mo, Siguro yung panahon na yun. Hindi, Angelo, sandali lang. Angelo. Makinig ka. Ilabas mo yung dila mo. Sabi mo, Itondo mo yung labas. Kasi parang hindi mo nilalabas yung dila mo Parang sa bibig mo lang lahat yung dila mo Parang kinakain mo yung sinasabi mo. Umiinom daw, sabi ng mga kabisyo natin. Umiinom ka ba, Angelo? Ay, hindi ako umiinom. Hindi niya lang talaga binubuka yung bibig niya. Yan po, rinig na po. Rinig na po. Sige na. Okay, sige. Go. Kung siya hindi ko makalimutan, baka ako hindi makalimutan nun. Kasi mas magaling ako sa kanya. Mas magaling ka sa kanya? Tama ba kami ng pagkakarinig, Angelo?
Opo, tama. Paano mo nasabing mas magaling ka kaysa sa kanya? Oo nga. Siyempre, matagal ko siya kinakain. Ay, Matagal mo siyang kinakain. O sige, sabihin na nga natin, gaano katagal yung pagkain na yon? Numaabot ba yan ng mga 1 hour? sir, half hours. Half hour? Ang haba nga yun. Horsey. Only. Tapos nakakailang parang kung sa boxing nakakailang rounds din. Wow, nakakailan naman. Ilan? Siguro 8 rounds. Wow, 8 rounds. Galing mo dun Siyempre, lang pahinga. Tubig lang pahinga. Tubig lang ang pahinga. Bago yun, partner. Oo nga. Hindi dighay ang pahinga, kundi tubig lang ang pahinga. In fairness naman sa'yo, Angelo, pagkatapos niya, wala ka ng ibang naging karelasyon talaga. Kahit yung mga pa-sulpot-sulpot lang dyan sa gilid na binabayaran. Wala. Kasi mahirap yun. Bakit? Baka madudumi yun. Sigurado ka? Wala talaga. Siguro dito sa tabi ng namin ng around office namin. Para tendera siya. Anong ginawa mo doon sa tindera? Wala lang, niyaya ko lang siya matulog. Wait lang. Imbis na bumili ka sa tindera, niyaya mo siya matulog. Paano mo niyaya yung tindera na, tara matulog tayo? Anong proseso ng pag-aaya mo? Paano mo sinabi yun? Matulog tayo. Yung una, lagi yung bumibili, tapos yung naibigan. Ayun, yun nakuha yung loob. Niyaya ko na. Ano sabi mo? Sige nga, kunyari ako yung tindera. Ano Sinat ko lang through Facebook. Ay, Messenger. Ay, Angelo, ano bibilin mo ngayong araw na to? Tinatanong ko siya kung nandiyan ka ba sa tindahan. Bibili lang ako. Ganun. Tapos pag after, sabihan niya? Gusto mo, tulog muna tayo. Ganyan. Mabilisan na kasi kung ayaw niya, hindi iba naman. Pero pumayag sa'yo na magtulog kayo pareha. Pumayag naman siya. 2 days. Magkasunod din yan. Wow, 2 days. Pumayag talaga siya. 2 days. Uwian. After nun, so na araw, pumayag siya ulit. Chappy ka na naman, Sabi ko na nga lang, kahit di ko naintindihan yung sinabi Wala na naman yung signal mo. Kahit ang lakas ng signal mo dito, nawawala na naman. Ayusin mo. Gusto na namin umuwi. Okay. Pero nung natulog kami na magkasama. Ano? Wala yung ex ko pa rin yung naiisip Ay, nako, Angelo. Sana talaga mahanap ka at mahanap mo ang taong para sa iyo. Gusto mo bang humanap ngayon ng pwedeng maging karelasyon mo sa mga viewers natin ngayon o sa mga listeners natin ngayon? Pwede naman. Siguro usap-usap lang ganyan. Usap-usap lang. Kung makikilala ko sila. Kung makikilala mo sila. Ano bang hinahanap mo sa isang babae ngayon? Simpleng babae lang, hindi maarte. Simpleng babae, hindi maarte. Oo. Pero, tanggap yung pagkatao ng isang tao. Kasi may mga panahon kasi yung babae yan, maarte na. Ay, sorry. may standards lang siguro. Hindi naman hindi naman dahil sa maarte. Or normal din naman sa babae na may pagkamaarte. Okay lang ba sa'yo na hindi naglalaba ng panty? Yun, hindi maarte yun. Oo nga naman. Pero may iba kasi na sa sobrang arte, napupunta sila sa taong sinasaktan sila. Hindi naman siguro sa lahat ng pagkakataon. No? Siguro talaga may mga experiences lang tayo na medyo nagiging standard na sa atin na hindi natin namamalayan. Nagiging ganun na yung tingin natin sa mga bagay-bagay. No? Okay, tama. Anyway, Angelo, may gusto ka pa bang sabihin? Wala na siguro.
Wala na. Okay. Oo. Mahal mo pa? Hindi ko na mahal yun. Matagal na yun. Sabi mo kanina 30%. Meron pa rin, pero syempre, wala natin magagawa na doon na eh. Kailangan tanggapin ang mga kailangan tanggapin. Yun. Babalik ka pa ba? Hindi na, magharap ng iba. Ayun. Masarap ka ba? Ay, 101%. Paano namin mapapatunayan? Mahirap. Mahirap patunayan. Alright, Angelo. Maraming salamat sa pagtawag mo kahit mahirap patunayan yung kasarapan mo. Mahirap ipaglaban yan. Anyway, thank you sa pagtawag mo. Sana masarap ang tulog mo ngayong gabing ito at sana meron ka na makasama makatulog. Yan. Yan po ang ating top secret share ngayong umagang ito dahil unabot na po tayo ng umaga. 26 Angelo from Quezon City. At sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon, sana kahit papano ay napaligaya namin kayo. Bukas ulit magsama-sama tayo or mamaya ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama mo ang Basta Princess DJ Rocky Terang. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mga kabisyo, handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Rob Daniel na kinover niya po dahil original song po ito ni Ogie Alcacid. Nandito ako. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!